Alright, what's up mga kapatid. So ayan nga na ang ating ACQ Day 6. Day 6 nga ba? Day 7 na, ewan ko. Day 7. Kasi August 7 na ngayon eh. Holiday 7 na. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Day 7 na. So yun, ating ACB Day 7. Eat at ay kaon sa aking girlfriend. Pwede na ako tumawa sa kabila. Na? Wala pa. Hindi mo ako pinagagasampo. Binigyan! May mga binibigyan. Isang araw, ay, ubus na yun. Wala pa tinda. Kabit. Ha? Dami kasi nasabi. Sarado. Baga. Pick-upin mo din yun. Sarado nga. So. Alright. Okay yan. Uy, ayun yun, diba? Kaagas ko lang eh. Kaagas ko lang. Kaya saan bibigay ko kaya? Layo sa inyo, bigas. Napakabigat po. Alright guys, so yun, pinagsasabi ng aking girlfriend, sana all. Bakit? Ikaw maalam? Mahal? Paano yung kay Claudine? Yung kay Claudine? Bukas, may pasok ako bukas. Ha? Bukas nga, bukas. Ay sinabi ko yung ganyan at madami kang kukunin. Kaya nga dahil kaya may pasok ngayon. Sinabi ko ay, sir, pwede kang bukas na ako. At ako may kukunin lang madami ay.
Ikaw na nga inuna ko, galit ka pa? Amazing. Di bali, nakagas naman ako eh. Wala, sabi ko, ang pogi ka. Ang pogi ka, sabi ko. Meron na ulit. Meron na ulit. Oo. Hindi mo na maabala. Diyan nga yun, amura yan. Diyan. So yun guys, bili lang muna ng gamot. Vitamins ata o gamot, ewan. Basta gamot. Magkano? Ha? Baka doon meron. Dini, baka malaglag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Nang? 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 Bili. Ha? Nasa'yo? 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 Ano yan? May malaglag. Ba't ka naglalagay ng pera? Oh, so tere. Hindi na. Tanggalin mo na naman yung piston. Alright guys, ayan ang bilhin ng chocolate dito sa San Pablo. Mga murang chocolate lang. Choca Avenue. Alright. So yan, parado mo na maganda-ganda. Alright. So yun na nga guys. At nag-iisip na yung aking girlfriend na gusto nang bilhin yung sidecar. Kasi nga napakamura lang naman. 3,000. Kaya talagang mapapaisip kang bilhin talaga. Ito na ata sa girlfriend ko ng sidecar. Tagumpay. Tayo dito. Alright. Alright guys, so yun nga na, pauwi na ako, hinatid ko yung girlfriend ko. So yun, mamaya na lang ulit, pauwi na naman ako. So yun. Unboxing na natin to guys, testing natin. Yan, key finder, halagang 160 pesos ata to, bigay sa akin ng aking girlfriend. Ayan. Ito pinipindot na ito. Yun o, natunog na siya. Yun, natunog siya pag pinindot to. Alright. Ito ay battery. Yan, ito ang battery niya. Ganitong kalaki. Yan. Ay, sasend lang sa messenger na lang. So, ilagay natin sa ating susian. Sa'yo na lang. Sasama siya natin dito sa susi. Like, kung abot siya dito sa kung gaano kalayo. 7 to 10 tayo, ganun.
Doon guys, natunog. Sige, pupunta na lang ako dyan. Sige. Okay, salamat. Thank you. Alright guys, natunog nga natin. Nagana ang ating key finder. Babaksin ako bukas. Alright. Ano araw ba bukas? Friday, ano? Ha? Si Daddy kaya, may... Alright guys, so yun nga. Nakita nyo naman, gumagana. Sa pangulit. Okay, yan o. Makikinig naman, tumutunog ng ayos. O yun. Legit. Yung ating ano, para di na mawala ang ating susi. So, yun lang. Hanggang dito lang muna, guys. Always remember, enjoy ride, chill out, peace.